ka? Yes. Tamarkin, Mikey. Pagkain niya kagabi. We need to clean. Ate ko. Natapon mo din yung pagkain. Gusto niya itong chicken. Yung flavor. Kain siya. Ang lakas ng... nauubos niya kaagad. Ay, ang buhok nakita man. Ano man ang buhok man makita. Good morning! Guten Morgen! Guten Morgen! Malamig na yung kape ko kaagad. 6:10 na. Bilis ng oras. Kahapon sobra talaga ako na-stress sa work. Si S hindi naman niya tinarbaho yung lugar ko. Pagdating ko dun, ang daming gagawin. Pero siya yung nandun na, Monday, Tuesday. Monday, Tuesday siya nandun. Tapos Wednesday, Thursday, Friday ako eh. Pagdating ko kahapon talagang sumusobra na yung babae na yun eh. Grabe. Mas mainam pa na ako na lang yung mag-isang magtrabaho kaysa sa may kasama. Pero talagang sakit ng likod ko kahapon kaagad. Pag uwi ko, ang sakit ng likod ko, ang sakit ng legs ko. Ngayon, ang sakit. Yung parang nag-exercise ako na bagong exercise or parang kahapon lang nag-exercise. Nag-start nag-exercise. Sakit yung mga kasukasuan ko. Grabe yung banat ko kahapon. Sana nga tumawag na sa akin yung isang home for the aged. Wala eh. Hindi pa din tumatawag. Kain tayo, tinapay. Tinapay lang. Wala ko ibang makain. Ay, maraming makain pero maraming makain, tamad lang. Ganyan pag bagong grocery, parang ayaw mong kumain kasi walang pagkain. Kasi yung talaga, parang hindi siya tao, parang wala siyang feelings, parang wala siyang emosyon. Diba? Dito namin sa workplace. Dito namin. Here na yun.
Sasarado ng kanya. See you later. Kararating ko lang sa bahay. Nag-usap kami konti ni John. Tapos, kain ako at sobrang gutom. Namili ako konti. Bumili ako ng 2 cheese. Yung ganito, yung soft cheese. Kasi nakalimutan ni John na sabihan ako kahapon. Sabi ko, yung life niya is cheese. Cheese is life for John. Tapos bumili ako nito ulit. Kasi ubos na yung kahapon. Huwag naman sanang tumaba ulit ako. Bumili ako ng 3. Kasi last na yan. Season lang kasi yan eh. Seasonal. Saka isang chicken breast. So 2 chicken breast. Yun lang. Nakain na ako kasi sobrang gutom ko na. Gutom na ako. Sarap. Ito yung giniling na beef na ginarosary ko kahapon. Nilagyan na ng carrots, potatoes, mushroom, wirts. Sarap. Sana tawagan na ako nung bagong home for the aged dyan. Kasi lilipat talaga ako. Ayoko na. Nalulungkot ako para sa mga matatanda doon. Pero kung okay lang sana kasi kahit si S na lang yung umalis. Hindi eh. Maglalaban na naman ako at sobrang daming labahan ni Francesca dito. Punong-puno. So, ayan yung labahan niya. Punong-puno. Buti nga may washing machine na kami eh. Dati wala kami washing machine. Tatawid pa kami dun sa kabilang street. So, nandito ako sa bahay namin, sa sala namin. Makalat. At si Francesca naglalaro. Ito yung gift sa kanya ni kasamahan ko sa work, si Ann. Binigyan siya nito. Hindi siya natakot dito, pero natakot siya dun sa stuffed toy. Gal? Batang ito eh. Takot siya kahit yung mga mukhang aso, mukhang white bear, takot siya. Pero yan, hindi siya takot. Mas nakakatakot tsura niyan eh. Nang-vlog ka, papaslakin. Yeah. Okay. Tulog daw si papa niya. Papa schlafen. Ay, pala sa fight.
May in-upload pala ako na haul. Nakakarampot na haul. Hindi ko pala na-public. Naka-private pa rin. Buang. Nag-upload ako dito sa... Nag-upload ako. Oras dito sa Switzerland, mga 9 o'clock hanggang 10 o'clock ng gabi. Pag 9 p.m. dito sa Switzerland, 4 o'clock sa Philippines ng madaling araw. So, pero kahapon nakalimutan kong i-public. Naka-private pa din pala. Kaya nagulat ako, bakit wala akong bagong upload? Pagtingin ko sa studio, sa YouTube studio, nandun pa, naka-private. Biskot. Di bale. Ngayon ko inano, anong oras na ba dito? 2:00 ng hapon. Mama, what's your Kuya? Kitchen. Nasaan daw yung kuya niya? 9 p.m. sa Pilipinas. Kasi pag kunyari, nagba-vlog ako ngayon, sa gabi, na-upload ko na kaagad yan. Mamayang 9 o'clock or 10 o'clock, na-upload ko na siya. Kaya, hindi ako natatambakan ng video na i-edit. Kasi alam ko, karamihan sa mga vloggers, nagtatambak sila ng mga videos. Kaya ang dami nilang ini-edit sa isang araw or ano. Para sa akin, kasi phone lang yung gamit ko. Parang ideal na sa akin na pagkatapos ng araw, edit na kaagad. Or pag may time ako sa araw, ini-edit ko na siya. Tapos, dugtong-dugtungan ko na lang kung ano pa yung mga clips na nakuha ko the rest of the day. So, parang mas mabilis kasi iMovie lang naman yung gamit ko. Pinaplano ko pa nga pala sanang mag-video. Mag-vlog. Pauwi dito kaso nakalimutan ko. Diyos mio. Mama, Yes? this is the tower. Hashpop gemacht? Tumay ka? Ayan, kaya hindi namin siya binibigyan yan. Or hindi namin siya binibigyan ng authority dyan sa tablet. Gift namin yan sa kanya, pero hindi namin sana bibigyan siya ng 24 hours na access dyan, na hawak yan. Kasi pag hindi mo talaga paggagalitan or ano yung bata na yan, hindi talaga titigil yan. Ito si Jerry, grabe ito eh. Uy, Dano. Ta! Nahulog dito. Dino, Yeah, Mama. come here, Shots. Yeah, okay. What's that, Drin? Dating Anti-dry. Good. Papa. Wow! Wow! The baby in the house and wow, wow, wow. Stop it, Papa. Stop now. What water? Is not too much? Nej, jag får se vad sushi na So, sinusort ay dinidisinfect ko yung mga toys ni Francesca. Ito hindi pa tapos. Ito tapos na. Oh, naka-disinfect na din ito. Natapos ko na itong i-disinfect. Namimiss ko yung mga toys niya na maliliit pa siya. Namimiss ko yan. Kasi ito paborito niya to eh, oh. Itong parang
hippo. Ayan, cute yan. Tapos yung bear. Bear. Ayan. Yan na yung tatlo niyang itatago ko. Kasi maraming maliliit na pieces ba? Mas makalat yung ganito. Tapos next naman yung gagawin ko yung Lego. Pero hindi ngayon. Saka na yung Lego. Kasi masyadong marami yun. 100 pieces yata yun. Tatapos lang namin maghapunan. Kumain kami nito. Si Francesca din. Tunaw na yun sa kanya. Lusaw na. Laruan! Masarap siya. Sobrang mas-sweet tong baby namin eh. Mr. Baby. You wish baby mama? Or hindi? Hindi ka baby ni mama ba? No. Was bist du denn? Sabi sa list. Was denn? Du bist baby ni mama. Uy, foreigner. Ned. Aber du bist baby ni mama. Say gute Nacht na. Nicht gute Nacht. Gute Nacht na po. May work ako bukas ulit. Hanggang Sunday pa. Nein, nicht der Sunday. Nein, nicht. Kiyat. Der gute Nacht, der Sunday nicht. Bye! Nicht der Bye-Bye.